Minasang, ohayo gozaimasu. Kiyo wa atsui kedo, ganbatte mashou. Koda-san, Yuta, Toshima, Koromatarase, Mika wakaranai. Nande kore, Toshima-san, Nihonjin wakaranai. Watashi wa bundai nai, watashi wa kakoi. Wakata? Wakaru? Wakarimashita. Kiyo wa, hanabi. Hanabi! Wakata? Bundai nai, watashi wa, kakoi. Onegai shimasu. Lungkoy siya. Jonesy? Di ba Jonesy man? Hanabi po dito. Kailangan mong magpangit, Yun ang pangit, hanabi. pangit, pangit. Hoy! Pinoy ako! Mamaya na po, mga 9 Kuy tayo, o'clock. kito kanta. Hanabi. Pinoy! Linis ang lugod ko. Hoy! Ano, nagpa-cute? Last nung kuy. Hala, ginoo ko. Hoy! Ay, sa pa. Tabong kita bukton ba? Twinkle, twinkle, little star. Hindi naman klaro kung ano. Salamat, Jesus, sa gugma mo. Salamat, Jesus, sa gugma mo. Hallelujah. Sigang mata ni Kyle ba? Hallelujah. Hallelujah. Sino ba may sunan niya ako pag-aong sa ako? Roy! Ah, Roy!
Payaw kayo ang hanabi diri sa Japan sa Marugami. Di makaya. Ngit-ngit kayo. Sugay. Sugay ni gari.
Mari. Mari. Ato ay. Ulitin dyan, no? Ulitin mo na, Unday. Tara. Yan. Ay. Wala naman yung mapagkaobliga Wala din. may kakita, ha? Ano man? Ano ba yung Diyos? Wala akong kita. Lan, walang kusog kayo eh. Lungsa ka. Luwi kayong batas. Gin mo na itong dughan. Graba ni Galileo, gano'n nga. Sa hapon ng Diyos na. With sounds pa. Tutos sa likod. Nagtanaw po sa video, marapo. Nagutom pala kita, bitay. Dili mo to lagi siyang kamot. Iyo, pwede lagi maayo na buto sa kamot. Damsak. Ayun na. Petra po yung kilid dito. Ilaw na. Nabuni sa yung tintay, ang hamot tayo. Naka-allergy si Carlo. Allergies to both. Ang Tita Lorna. One love, true love. Sabot mo po siguro dyan. Ang tanaw dyan, oh. Isa po nakahirinti nga gibalita te. Sila po to siguro. Tulog na yung taon, anak ko. Hindi, wala na po silang daling ba. Ang tintay sa kadrito. Sabihin ko karon. Biar aku lihat tabi-tabi. We are the Gutom pa lagi. Champion good si Kyle ba? Ini baru kita bisa betul-betul. Da yung puhusod ay nakuan sa pampers. Naigo. Naus-us ang
Sige, sige, sige. Kuha na tayo, kuha na tayo. Nawala yung kuan. Ayun, tay. Wala, uy. Tay nga, yung mo iduot ang tiyan na. Sagdi lang na siya, gahi mo tayo. Oh, may mga igo lagi, ti. Igo, ay, ana, oh, sorry. Ano ra? Kadkad. San, ikuan sa ni Chan, butang sa nang ikuan Chan. Ay, doon na kay para matulog. Ay, nawala yung kuan ba? Nagahi na siguro na siya ba? Jesus name. May gusto mo po. Dili atay. Musus lagi, suya kaayo. A love song. Na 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 na. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin. Ang tibok ng puso ko. Kung isilang ka sa mundong iso, naging tuwa ang mga kwago, ang mga Pinatulog anak kamukha mo. Nagtandugan ang kuan ba higdaanan ni Kyle. La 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 la. Bayang video pero samaan. Ayok, makuha niya ang ulo, oh. Love song. Sa likod. Naku, be. Love song. Katawa ko ni. Nangi ko. Wala tagpulubi, ani ba? La la la. Sus, nagmata. Bitay, dayo mo na to, tay, bi. Tingin daw niya. Satya. Ito ng Sprite. La
Murat paruntay. Una pa oh. Good night. Uwang na siya, upaw na. Tapos isip mo kayo sa una dyan, oh. Tapos mo ha. Oh, napislit na ako. Ay, si Kwan oh. Kaba. Kabat siya. Ano, kaba. Kaba. Asa tong habol, tay? Ada rin. Tay, tindog, tay. Kuutan ng kurtina na ako, parang kabog na. Ina to. Lain kayong naong nito dali. Still dan. Biho, chambi. Tulog na rin. Ito ay nagkailangan. Puso'y nahangan. Tug na mi. Good night to all. Nagdesay ko ano eh. Natagwakwak ka, di ba? Ay, Lord Jesus. Tayo na ako. Okay. May ugo po. Ay, nagtutuyan ka. Sige na Pasko. Pasko. Mani sana bi matingala sila no. Klaro lagi kayo. Ah, lubog dili. Man, tulog na dyan. Trabaho para ba ka? Dahil Natay. magduka na ba ka? Guning bata. Umuutan si Kyra na iyong sitwasyon ko, diba? Gusto ko ng aircon. Dali ra nakuha ang phone niyo kahit ba ang diri. Dali ra. Develop na yan. Kasi natulog yun ang bata dyan. Ikaw pumagul mo maminaw-minaw. Mo dapat mo lang ipasa sa inyong anak. Ang kurtina sa ng tunog, balik mo gawas. Ano mo gawas kay Di na lagi bangan ang kilid, mas may nang magsira ba aron matugnog ng film tunungan ko si Kyle dito. Na. Ano siya matulog. Tulog. Ngayon na yung style. Dali video ito, dali ba? Ganina ang ito pinagmata niya ang tulog niya. Uy, di niya ipabutang siyang ulo kasi dalong. Pili mo na basta dili lang kayo karon kay Ano ba si gifted child ni si Kyle ba no? Seryoso. Parang kuha daw timbilak. Ayaw, kigo pa kayo na kayo nanok. Yan ang nanok niya. Nanak siya. Yan ang mga ni ka.
Kuha lang sa dalong ganti. Balan sa... Iyawag ka na ni mo kayo. Tama. Sud lang siya. Then love mga kal. Ako maning mo dyan. Ano tang gamay batong kang itay bitaw dyan. Usog tong gamay ti oy kay makuan ni sa lunggan may Bugno mo na sa tingog. Hindi ako isawad sa Kyle ba? One more night. Si Kyle, kinakailangan niya daw headphone mo. Tulog.